So, ayun, din na po ka magpapaliwanag. Masama po talaga ugali ko. Thank you. Sa kabila ng mga umano'y isyo hinggil sa pagkamatay ng Mister Cagayan de Oro candidate sa wakas, ay nagbigay na ng minsahe ang nobya nitong si John Linil Orog sa pamamagitan ng isang Facebook post nito. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Sa isang Facebook post ni Lenel nagbigay ito ng midsahe sa kanyang yumaong nobyo na si Adrian Rovic Fornelios. Sa kabila ng kontrobersiya na kanyang kinasasangkutan hinggil sa pagpano ng kanyang nobyo, ay inalala nito ang sinabi ng nobyo na dadalhin daw siya nito sa altar para pakasalan tatlong taon mula ngayon. Ang usapan natin love na dadalhin mo pa ako sa altar para pakasalan 3 years from now. Pero yung litrato mo tuloy ang nakapatong sa aking altar ngayon. Inihandog din ni Linel ang immortal rose na regalo sa kanya ng nobyo. I also lead one of your gifts for me on the altar. You gave me an immortal rose that was enclosed in glass rather than offering me fresh flowers. Last Valentine's Day, February 14, 2023. Huling flowers na pala yun. Kaya pala hindi na namatay ang rose na yung binigay. Gone for three months today. Thank you for visiting me in my dreams for three days straight, my love. I'm missing you every single day. Samantala sa maikling mensahe na ibinahagi ni Dinel, ay wala itong naging reaksyon o pahayag ukol sa isyo na kanyang kinasasangkutan ngayon. Bagkos, puro mga alaala at mga sweet na mensahe ang kanyang ibinahagi sa kanyang social media patungkol sa kanyang yumaong boyfriend. na palaisipan ngayon sa mga netizens kung bakit wala man lang hustisya ang kanyang ipinaglaban, lalo na at hindi rin umano ito sumang-ayon, na ibigay ang kanyang cellphone at social media sa mga pulis upang sana sa investigasyon na kanilang isinasagawa. Sa mga hindi nakakaalam ay silinil pala umano ang nagpapaaral at nagbibigay ng mga luho sa kanyang yumaong boyfriend tulad na lamang ng isang mamahaling motor at iba pa. Gayong wala naman umano itong source of income ito ay base sa pamilyang Fornilius at mga konvo na kumakalat ngayon sa social media. Samantala sa kabilang banda naman ay nagbahagi rin ng minsahe si Bishop Denver Andale sa pamamagitan ng kanyang Facebook post. Alam ng mga taong nakapalibot sa akin kung gaano ako kabuti sa kanila. Huwag manghusga agad base sa chismis lamang. Patunayan niyo po na nagkasala ako dahil alam ko sa mata ng Diyos. Wala akong kasalanan ng ginawa. Sa lahat ng isyu ngayon na lumalabas, wala po akong kinalaman dyan. Yung pagdawit ng babae sa akin ay hindi po totoo. Magkakilala lang kami at siya ay common friend ng simbahan. Hindi totoo ang lahat ng aligasyon niyo laban sa akin. Ikaw, ano ang magiging reaksyon mo sa video ito? Mag-iwan ng komento sa baba.